Lan. Magkano? Yan po nakalagay na po. Ah! Lain 30. Ang barya po. Barya. Tingnan ang barya. Barya lang. Mahirap ang barya. Bete biyak. Tay, bete na lang tayo. Yo. 25. Teka. Ah, 20. Sa paligid ka, hindi na sa highway. Ito nga kuya. Ba? Bigyan niyan para... Saan dito? Ito lang sa akin sa Ito pa. Saan ka na? Bete na. Hi, shout out, Georgie. Bete biyak. Yakin mo. Bete biyak. Yakin mo. Ayaw pa. Ano yan? Bete biyak. Never. Len, bibili Len. Yan, paludan. Yan po. Sarap. Vente lang, vente.
Lars Anton, shoutout sa'yo. Ito ka, okay? Bumba na, bumba na. Ini ma'am. Ay, sarap na. Bili na ate, bili na. Saan ka na, Uidoy? Dati, guys. 25. Walang kamatis mo? Dami na pala. Only 25 days to go before Christmas. Boy, shout out. Nakalive ko no, may dito ako. Kuya, meron pa kaya 35 days to go before Christmas. Sumasahod din guys. Salamat mga. Hi, shout out. Rodin, shout out sa'yo. It's Harangay. Sending support to everyone, sabi ni Eugene. Good morning everyone, sabi ni Regal Mini Vlog. Miguel shout out, sabi ni Eugene. Good morning. Fine, shout out. Brenda, thank you Brenda. Sige, kaya yan, kaya. Tira. Kaya yan. Maluwag yan, maluwag, maluwag. Okay lang yan. Ganun talagang Philippines. Bagong-bago lahat ah. Isang kay Grace, araw. Ano yun? Di ba ito? Nakabili ka 150. Hindi ma'am, 40 lang, 40. 30. Saka manok, 150. Ay, mag-thumbs up naman kayo dyan.
Brenda, shout out. Sangay Grace. B-boy, thank you. Yun na, ma'am. Kakaning ka rin, kakaning. Ay, Regal, shout out. May isang po kayo, ma'am. Bigyan kitang 7. May isang po, babe. Shout out kay ate. Tumatawa siya. Oh. Alright, shout out. Bilhin nyo na to. Si ate. Ay, boom. Will, thank you so much. Kay Robin, shout out. Let's talk, Mark. I will buy. Why? You buy me? Bilhin mo na ako. Nanay Jolata, morning po. Si Grace po ito. Nice, shout out, nice. Thank you. Ay, Kulyo. Wow. Kulyo na. Cinta. Ben. Sapin. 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 By Mark, 50 pesos. Wow. So, mura, ha, Will? Will, not 50. 100 only. Nars Anton, shout out. B-boy, Crystal. Ano? Nigot siya. Hi, Will. Hello, Will. Kinig lang ako saan kayo. Sige, Crystal, hello. Ano sabi ni Will? What you say? Nigot siya tea with P. Grace again, boom. Shout out sa inyo, guys. Thank you so much. Ito na lang ang tinda ko, guys. Look. Look at that. Malinaw ba? 25 balot. To 25 only. Balot. 40 isa. At 50 isa. 50. Oh my goodness. 11 viewers. Thank you so much, guys. At 2 thumbs up. Share out. I do cry. I'm on the side. Rainbow sky. What, Sir Will? Hindi ko rin naintindihan. May ano ba yun? Yakat kasi na ay. Bilayin ng loob. Wala? I buy Mark 50 pesos, yes or no pay. 50? No! No, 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 no! Hi! Sir Jaime Vera, thank you so much, Sir Jaime Vera. Good morning. Okay, Grace. From Nanay Joleta. Boy, tawa ka. Yung lock-ping clapping niya. Hindi makita. Oh, shout out. Diba? Mas maganda. Mark, tawag ako. Mark, tawag ako. Bili ako niyan. Alin? Yes, Norway.
Sir Jaime, ito walang buhaya. Hello, Sir Will Jaime. Marjo, kumusta? Okay naman. Brenda, shout out. Hello, Sir Jaime. Shout out, thank you so much. Guys, may papakyaw ng paninda ko. Papakyawin daw ni B-Boy. Sana all. Maraming pera. Papakyawin mo na. Papakyawin mo. Para makauwi na ako mata. Sir Jaime, thank you so much, Sir Jaime. Salamat sa pagpasyal. 40. Nalulubat na ako, 41 minutes. Oy, Sir Jaime Vera, thanks so much. Thank you so much, Sir Jaime. May kulay green na. General, uwi na. Yeah, ingat. Sige, ma'am. Sir Jaime, thank you po. Will, thank you so much to you for visiting. Hi, shout out! Martes lang! Akin na yan. Bili na kayo, ate. Bili na. Sir Jaime, thank you so much. Boom. Ha? Hindi ko alam. Ibilangin ko pa. Will, thank you so much, Will. Nars Anton, dagang salamat, Sir Jaime. Sir Will, Kuya B-Boy, will buy daw the paninda of Mark. Thank you, Will. Thank you. B-Boy, thank you, Lloyd. Thank you so much. Yes, pe. Opo, pe. I sent money. Ay, thank you, Will. Thank you so much, Will. Wow, thank you. Kuya B-Boy, Ate Grace. Peace. Garbage boom. Yes, yes. Ibilangin ko pa sa guys. Hindi ko mabilang eh. Shout out. Boss Michael. Boss Michael, Waray-Waray Street din yan. Waray-Waray Street yan. Bilangin ko lang. Ha? Na to, pati yung ano, bariton? Kariton to, di ko ibibinta kay December na. December na bukas. Thank you again, Will. Thank you so much sa Pray Beats the Ball. Maraming salamat. Sana marami ka pang blessing na dumating sa iyo. Hindi ka pa nabilang, wait lang. Buhay tayo sa nito eh. Ito pa rin.
bilang nga kay... Dami kong hawak, may cellphone pa akong hawak. Lay mo nga ba? Wait lang. Wait lang. Dami kong babasahin dito, di ko nababasa. Ay, Tatay Ruben, shout out! Tatay Ruben, baka gusto mo ng free vegetable, pumunta ka na rito. Oh my God. Yung 50. 28 yung 50. May ballpen ka dyan, Bray? Yan, pakilis ka sa guy. Yeah, you want that? 15 pesos. 15. Sir Jaime, maraming salamat. Tatay Ruben, gulo siya Tatay Ruben, punta ka na, bilis. Sir Jaime, welcome po. Ingat po lagi. Follow my page. Follow my page. Nakalis ka na sa guy. Vlogger. Yung ano, yung 20, 28. Tapos ito, tag 40, 5, 10, 28 din. Kasi ito 6 yung 30. Say shout out. Bye, shout out down. Tara daw. Shout out. Look at this. Shout out. Hey. Hey, my friend. Yo. Where you from? Huh? Where you from? From Philippines. Oh, yun na yun. Basta sinabi niya. Hindi ko naintindihan eh. Thank you so much. Welcome, welcome. Walang ano man. Arigato. Tapos yung 30, 6. Kasi ito 25. 25 ang isa nito balot eh. Nilikta mo ba? 5. 10. 28 nga ni. Tapos yung 30, 6 lang. Ay, Bong, huwag kang alis. Meron tayo pa free. Nanti ka naman mo yan, ha? Hindi ka. Ano? Yes, yes. Mark. Nagtita ako ng Islam eh. Yes, yes. Kasi ako nga rin. You're from? Ha? From Philippines. Lahat. Kasi mula lahatin. Yes. Magkano ba lahat? Magkano na? Magkano na yung bilang mo? Ha? Ano na? 2.5 yung 2.5 na yung ano? Garbage pa lang. Yung garbage. May cellphone ka? Sige lang tayo. Hindi ka makapunta, no problem. Ano mo? Kalkyo. Ano nga? 28 times 50. Times 50. Tapos ano? Tapos ito, 40 times 40 times 28. 28. Tama.
Saan pa? One 120. 120 pa lang bilang mo? 40 times 28 eh. Hoy, B-boy, mali ka ata ang kwenta mo. Mali ka. Nasa 120 lang daw ang bilang nito. Magkano yung ano? Diba sabi mo 40. Pero muna ang 5. Pakita ko sa'yo ah. 40 times 28. 140, tapos yung 50. Maluga ka talaga eh. 120 nga. Ito nga, yung 40 nga, yung itong 50, hindi mo pa na yan, oh. Ano ko na nga yan eh. Magkano yun? Nasa ano yan eh. 1.4. Oh, 1.4. Ito, 520. Oh. Anong plano? Ha? Ano? Komento dyan. Ano sabi mo? Lawang yan. Kamatis. Tapos itong kamatis. Anim. Six viewers, thank you so much. Ayuti mo, Binta. Binili na ni Will. Kaya Sunny, binili na. Yung garbage, all garbage. Ha? Bakang 700? Yung garbage lahat? Sira. Patayin ko muna, may babalag ako. Ay, bawa ano ko ba eh? Kahit hindi mo pa kayo. Ito lang yung delivery. Pag ko lang yung delivery. Ito libre lahat. Ito lang ang plastic. Oh, sa may mga gusto dyan. Okay na? Hoy, sa mga gusto dyan ng libreng college, tayo nyo na dali. Te, libre ito, libre. Shout out! Libre! Libre, wait lang. Nahin muna natin. Ayan, marami na malapit na mga mukha. Libre! Oo. Plastic. Thank you lang, tayo kay Will. Libre. Tiga lang, ako magbibigay. Okay, magkakawan. Hoy, putangin na nyo! Basta libre, tubog! Libre. Thank you, Will. Oy, pasalamat lang tayo. Sige. Thank you lang tayo, pasalamat. Ito lang po yung libre, ito lang po. Oy, thank you lang tayo kay Will, thank you lang tayo. Ay, may video pala. Oh, video yan. Diyan. Libre. Isa lang. Basta libre nilalapitan na! Wala na! Kinabit ako na mukha! Yawa ka. Huwag ka magulo. Nakaano ako. Salamat po. Salamat po. Salamat lang tayo kay Will, pasalamat lang tayo. Salamat Kuya Will. Yan lang yung garbage lang. Kuha ng tag-isa. Tag-isa. Uy. Oop, tiga lang. Wait, pasalamat lang tayo sa ano. Thank you, shout out! Tag-isa.
Kay, diyan ka kay. Ay, basta libre yan, bibilis nyo. Ay, salamat. Ay, kuha na, kuha na. Oy, basta libre yan, bibilis nyo ha. Thank you, pwede oh. Pwede. Wala yan, libre. Sige, kuha ka isa. Kuha, libre lang, libre. Ano kayo? Gamit lang, gamit. Oh, sige. Thank you lang tayo. Salamat lang tayo sa may libre. Yeah. Ano, wala na. Kamatis. Ano ka, babe? Oy, libre din yung kamatis. Isa lang, isa lang. Nahuli ka eh. Wala na. Yan na lang, yan na lang. Wala na, wala na. Wala na. Okay. Thank you sa inyo lahat. Ba't wala ka? Okay na? Maliban yung... Wala na. Palagay yan sa front. Ano mo nga? Mike, yung ano, Ricardo, libre dyan. Hindi na video ito tingin. Gago. Yung pinamigay Ricardo. Huwag mo iagis yan, buwang ka. Pero ayos pa nga, di ba na ako ng dula, pinag-ayos pa na ako. Nay, ito may bayad namin. Ito. Wala na Wait lang. Bigyan na lang kita, bibigyan na lang kita kayo. Ganun, ganun. Bumili ka na lang. Ito, bente. Libre rin dyan. Wasak man. Libre. 25. Libre. Ubus, ang bilis. 25. Aray ko, ang bilis. Pag libre, buhisit. Ako hindi libre sa akin ah. Wala na, wala. Okay na. Kwenta. Libre. Libre ba yan, Mike? Tutuloy na ano ang titin kay. Ano na yan? Kay! Hey! Dick! Si Drake! Wash out oh. Wash out. Ang bilis. Para mga ano, ninja. Para mga ninja turtle, ang bibilis. Kung muna po yung sige, bibigyan ko lang. Ano na lang? Kay! Oh, bumili ka na lang. Kung sa inyo Bente po. na, bente. Kayo! May tumatambal ba dito ang jeep, kuya? Ito kumuha, pre. Ay, Wala. Lang namin na po. Bente lang. Kayo! Salamat. Ubus na, Will. Done. 25. Ito na lang natira ko. Bawang sibuyas. Ay, bawang sibuyas. Bawang kamatis. Sana all, ubos. Ubos talaga. Boom. Finish. Ito na lang yung natira. Bawang at saka kamatis, mga kawaray. Bente lang. Wow. Thank you so much, Will, ah. Saglit lang. Go home na, Mark. Mayroon pa ako tira. May bawang, kamatis. Yan na lang ang paninda ko ngayon.
Shoutout ya. Lunch na. Eat lunch. Yes. Mark, go home na early and kiss Maria Pe. Aray. No kiss Maria Pe. Maria Pe is galit. May paninda pa ako. Kamatis, tsaka ano. Pambili na ma'am. 25. Hindi oh. Bili na ma'am. Nakakuha kayo dyan? Eh, lahat nakakuha kayo. Ikaw, tinakakuha ka? Salamat sa sibuyas. Ay, sibuyas. Sa repolyo. No kiss, Kuya B-Boy. Alright. Okay, kiss Mark. Boom. Thank you, Will. Thank you so much. Sala, Will. Please, galit to Mark. He said. Hala, Sir Will. Hala. Hindi na, ma'am. Tamat. Mama. 25 po. Sabi, na lang tayo na. Sir Jaime Berra, thank you so much, Sir Jaime. Hello guys! Nangalan ng kidlat ah. Diyan na ang paninda namin ng kidlat. Aray ko pe, no galit to Mark ha. Ako muna tayo. Kalata. Sakaling kita dyan eh. Grace, thank you so much, Grace. Speed. Ano daw? Look. Speed the love, not galit. Galit. Yes. Hindi na. Kay, salamat kay. Dapat gumanon ka eh. Umikot ka ng pagano'n. Saglit lang, 3 minutes. I'm not galit, Kuya B-Boy, but no kiss-kiss. Kiss-kiss sa pader. No! Di nutriyan! Thank you so much, Will, at B-Boy TV. Maraming salamat sa inyo. Team Boom, thank you so much. Saan ka ba? Sabi ko, iilang ako eh. Puro ka kasi forma eh. Ako bang nangyayari, puro forma. Wala na. Nakuha na nila lahat. Emoji lang, Ate Grace. Sabi ko, iilang ako eh. Sabi ko, wag ka nga umalis kasi pamimigay na nga. Umalis ka naman. Paano mag-iilang ako? Sinaglit lang eh. Kasi sige na, di ko nabigyan eh. Bigyan ko na lang pambili. Joke lang. Okay, P, then Grace will show you. Wow. Bela na. 20 na lang. Para makauwi na. 20. Hindi ko ililibre to. Wala akong punan. 20 na lang. 20. Ay, wala ko pa talaga tayo. 20 na lang. 20. Kahit Ayaw ka dito. Aning. 20 na lang din. 20. More. 20. Shout out. Ito po. 20 na lang guys, 20. 20 na lang, para makawin ako. Binura po agad. Binura po. Brad. Sige, tawa. Basta pa yung baka nila baka.
Ayan, sarado lang. Bente na lang, te. 20 na lang, boss. 20 na lang po. Sir Jaime Vera, thank you so much, Sir Jaime. Willie Tui, thank you so much. B-boy, thank you. Oo, iyak na naman. Oo, iyak na naman. 20 lang na, 20. 20 na lang, kamatis, 20. Mura na po yan, Nay. Baka di nyo alam yung puhunan ng kamatis, napakamahal. Sige, don't worry. Ngayon be okay. Bakit iyak? Iyak si Grace. Because Grace is iyakin. Naiiyak ha? Yun na, 20 na lang, 20. Pastilan. Inaano ka, pe? Inaano ka ba, pe? Inaano ka nga ni? Bili na, ate, bili na. Yun na, 20 na lang po, ma'am. Nay, 20 na lang, Nay. Yun na, 2.50. Ay, 3.50. Sige. Sabit. Nothing. Aray ka. 8 viewers, thank you so much. 20 na lang, 20 ah. Welcome from Grace. Sir Will, okay. Ate Grace is secret na. Ano yan, Grace? Sinisecret mo na naman. Baka nagtatago ka na naman dyan. Maligo ka na, Grace. Ako mag-sponsor ng ubas dyan. Makauwi na ako. Baka may mag-sponsor ng ubas dyan para makauwi na. Puyat na eh. Puyat na. Kamigising nga lang, puyat na agad. 20 na lang po, 20. Kunti na nga sana to eh. Pamigay ko na sana eh. Kaso wala akong pera eh. Kung pera may bigay ko. Marami, 20 na lang. Boss, 20 lang. Yeah, 20 na lang, 20. Dahil tumitingin sa akin, sino ba itong tao na ito? Bente lang, 20. Boy, thank you sa kayo. Pwede na mo. Will. Ang galing ah. Ba't sabihin ko, thank you. Napawala. Bakit hindi ba sinabi? Sakto lang pera eh. Mabitin nga eh. Ini nggak serius? Iya kan?
Ay, bili na kayo, bili na ha. 20 na lang, 20. Ako sa Sigo, ano ko gusto? Pakwan. Oo, kanina pa, maaga pa. 20 na lang po, 20 para makauwi na ako. Galing ang dami ng pera. Siyempre, si Drake nagtinda niyan. Drake, sabi ni P kanina, rinig na rinig daw ang boses mo. Napakaingay mo raw. Napakaingay mo. Magkano kuya? Yung boses 20 na lang. daw, dinig na dinig sa live. Dinig na dinig. Parang ang ano eh. Parang ano, pambuto ko na siya. Pa rin ka. Drake, pera mga akong 5, Drake. Drake. O yan na. Len, pera mo akong 5, Len. Kano pera mo, ma'am? Thank you so much, guys. Alam ko, isa pe, no will, not true. Because always doing something wrong pe. Why? Why wrong? Isa pe, no will, not true. No will. Alawi. Thank you, Grace. Salamat po. 20 na lang, 20. Paubos na, paubos para makauwi na. 20 na lang, 20. Ano ba? 20 na lang po, 20 oh. Joke lang. Bakit ulo ko ah? Nakakuha ka, diba? Ayun ang hindi ko alam. Yun, Drake! Usang kita nito, sige, basa ka. Si Drake's bullying me, oh. Guys, diba yo? Si Drake's bullying me. Pakimura nga. Ayan, oh. Hoy! Bebe na lang, mami. Hindi na, 20 na lang, 20, pauwi na. Bago kasi ano eh. 20 na lang po, 20. 20 na lang, 20 para makauwi na, 20. Bebe, wala tao dyan. 20 na lang yan, 20 na lang po, 20. Hindi ka na, 20 na lang, 20. Hindi libre yan. 20, may bayad. 20 lang, 20. Ha? Wala po 10. Murang-mura na yan dati sa 20, day. Mahal-mahal ang kamatis ngayon. Mamahal. Nagmamahal. 20 na lang, 20 na. Hala, tira. 20. Mura sa 20 yan, 20 na lang, 20. 20 na, 20. Mura na nga ni sa 20. Mura na nga ni sa 20. Inipin naman yun eh. 20 na lang din. Ay ko. Ayaw pa. Wala ka dyan. Ayaw pa. Pili na pili si nanay. Alam mo may mura dyan. Alam mo mura dyan. 20 na nga lang. Mama chup mamaya shit si Pe. Oh, no. Galit yan si Pe. Ayaw niya magpa-kiss. Hoy, I didn't see that. Wala pala Will sinabi. O, di ba? Will, galit si Pe. Sir Will ha, isa. Sabi mo yan, Pe. Kaya na win na.
No. No run away way. Yan na lang. Stay here. Tingin ka rito ng chicks, baka may matipuhan ka. Yun na. Ay, shout out. No, sama. Bili na ate, bili na. 20 na lang, 20. Sama ako, aray ko. Di ka kasama Ate Grace, may kasama siyang iba. Hala, dogs. Oo nga, dogs. Aray ko. Mark, my mommy and my sister is watching. Si happy birthday to my sisters. Thrilling. Eh? Thrilling, it's here. Birthday to the boom. Ay, shout out kay, Thrilling. Shout out sa iyo. Happy birthday. More birthday to come and good health always. Thank you, Nay. Team Pamilyang Reyes, thank you so much sa support. Happy birthday. Happy birthday. True win. Ate Gemma, Ate Maribik, shout out. Happy birthday, Ate Stringling. Shout out sa iyo, Stringling. Oh my goodness. So nag-anuhan pala. Mark the dog. Oh my goodness. Dog is busy. Will, sorry. Estrelina is her name. Estrelina, thank you so much. Maria Pay. Oh, yung aso mo. Oo nga eh. My aso is very dangerous. Naka-video pang putra, guys. Hindi ko napansin yun. Yagi. So, kung aso yun, ha. Ngayon, na ano tayo, strike. Paktay tayo diya. Hindi kaya tayo may strike nun. Happy birthday, Ate Spring. Willie to eat, Yahoo. Maribek, shout out from Willie to eat. Hi, Dairos, boom, boom. Dairos, shout out. Happy birthday, boom. Kaya pala sabi ni Will, yung aso nagyayakapan. Nagkakankangan na pala ang mga loko. Nasa live ko pa mga gusto pa sa live. Aray ko, Karisya. Maharotis ka talaga. Kumusta, Boss Mark? Okay naman. Meron pa akong tira. Ito na lang, oh. Pinakyaw ni Will yung garbage. Ate Mary Big, shout out. Will, hello. B-boy. Teros. Tawa si Ate Maribik, eh. Masuwa yung aso. Teros, Miguel Sarao. Bili na ate, bili na. 20 na lang po. 3.50. Kahit saan dyan. 3.50. Kahit saan dyan. Bawang man o kamatis. August lang. Oo nga eh. Naka-vlog pa, naka-live pa kanina. Tragit yan dito silang dalawa. Mga aso na to. Pastilan. Ha? Hindi na, ma'am. Pakibilang. Oh, ilan pa yan? Hindi ko alam, Dairos. 5.
23. 23. 23 Dairos. Only 23. Sinilang ko na. 23 Dairos. Sa 20 na lang, sa 20. Para makauwi na. Kaya ka na umalis. Baka may bibili pa. Oh, sige, tirahan na lang ito. Magkano lahat? Bali, 460 lang. Dairos sa 20 pesos. Ang isa. $460. Ikas. Send mo, B-boy. Ako na bibili. Hey, thank you so much, Dairos. Thank you so much, my friend. Thank you so much, Dairos. Thank you so much. Yo, what's up, mga kawaray? Napasya na yung rabbit natin, ni Tuig. At ngayon yung kamatis tsaka bawang ay papakawin ni Dairos. Thank you so much, Dairos. Okay. Magtira ka magamit mo sa inyo tapos yung iba ibigay mo dyan. Sige. Thank you so much, Dairos. Sa Gcash na lang ni B-Boy. Thank you guys. Ayan, tatabi ko na yung dalawa. Tatabi ko na naman. Dahil hindi na nakakuha naman. Okay na ba? Ikot na ako. Dairos, okay na ba? Wow, thank you, Dairos. Thank you so much. Boom, Mark. Dairos, thank you so much, Dairos. Ate Pia! Okay na ba, Dairos? Ipapamigay ko na to. Bigoy na. Thank you guys. Thank you so much, Dairos. Thank you so much. Yan, thank you lang ang signal niya. Yun na, ma'am. Yahoo! Salamat, Dairos. Mabuhay ka, Dairos. Uy, gag. Nasend ko na 600 sa Gcash pang merenda mo na yung sobra, boss Mark. Oy, thank you, Dairos. Thank you. Thank you so much, Dairos. Thank you so much, Dairos. Thank you, pre. Huwag ka na. Yan na. Balik ba? Ayaw mo. Salamat ka muna kay Dairos. Thank you very much. Saan sa Ate Pia? Kamusta kayo eh? Iba naman. Ito, kunin mo na. Sa inyo. Dali. Libre na to. Libre na nga ni. Kunin mo na. Sagot na to. Kumuha ka na, te. Libre na yan. Wait lang. Yung nakakuha na kanina din muna ha. Ito, kunin.
Dairos, thank you kay Dairos. Thank you, Dairos. Oy, libre yan! Yan, libre! Libre te! Ayan, nakakuha na kayo. Hindi po, meron na dyan ng ano. Meron na dyan, libre dyan. Libre lang yan, libre! Isa lang. Isa lang, oy! Isa lang! Salamat tayo kay Dairos. Oy, ate. Salamat po tayo kay Dairos. Isa lang. Salamat sa Isa lang para makakuha yung iba. Para makakuha yung isa. mga guys. May kamatis. Bakit? Meron na po. Wala. May mayari. Oh, ito na. Bawang. Bawang, oh. Bawang, kunin mo. Wala sibuyas. Libre lang yan. Wala ka na. Oh, bigay tayo. Idol, pero payo ka, idol ah. Idol. Idol, pero mo na ito, idol ah. Oh, yan. Wala na to. Meron na to may-ari. Sa amin, tsaka kayo. Iba ko na lang ito kaya. Oh, sirain mo para bayaran mo. Sige. Okay, salamat naman kayo kay Dairos. Saglit lang ah. Ubus. Len, nakuha mo na yung sa'yo, Len. Nine na po. Dairos, thank you so much, Dairos. Welcome, mag-ingat ka lagi sa pagtitinda. Thank you so much. Maraming salamat, Dairos. Thank you. Welcome, Miss Maria Pay. Dairos, thank you so for helping us. Boom. Ate Maribik, thank you. I Miss Maribik, thank you. D-Boy, thank you. Ito sa akin. Ito meron dito. Ibigay ko to kay akin to, sa amin, sa bahay. Ito naman. Kay Ate Pia. Nababayaan tayo, no? Nakakuha kang bawang, te? Nakakuha kang bawang? Mapunta na ako sa Sa'yo. Ay, man, salamat ah. Salamat sa sponsor. Teres, thank you so much. Galing naman. Well done na, Will. Yeah, Will. Mark Will is Maria Pinaw. Aray ka. Basta libre, mabilis, maubos, kawaray. Oo, totoo. Ang bilis, kilala tayo. Kilala tayo pag libre. Gope. Sabi ni, Will. Deros kami din. Tintaklong may gikas. Ate Maribel, shout out. Glory, thank you so much. Bete, tukpok! Bete, tukpok! Bete, biyak! Magtira ka ng panggamit sa bahay. Meron na. Oo. Ito, kay ano. Kay Ate Pia. Ate Pia. Pia. Bigay ni Dairos. Salamat lang tayo kay Dairos. Maraming salamat. Dito sa live, nandito siya. Maraming salamat po, Dairos. Thank you. Gina! Arin Gina! Sangkay Glory, thank you. Pellets Mark is you Anlikisa. Aray ka. Thank you tayo kay Dairos nandito sa live. Dairos. Thank you, Boss Jairus. Salamat. Thank you. Sige, sige. Yung mga kawaray. Dairos, thank you so much. Willie to eat. Dan na. Mga kawaray. Ay, thank you, Lord. Ubus. Wala na. Di naman ka rito pwede itinda. Thank you, Lord. Thank you so much kay Willie to eat. Dairos, maraming salamat sa inyong dalawa. Sa inyong blessing na pinagkalog sa akin. Blessing at kayo lagi. Sana maraming blessing dumating sa inyo. Peace out. Eros, thank you again and Willie to eat. Thank you so much. Thank you so much sa inyo. At marami tayong taong napagbigyan ng blessing dahil sa inyong tulong. Pare, nakakuha ka ba, pare?
Miss Marvic, kapag may blessing pa dumating, sabi ni Dairos. Dairos, thank you so much again. Ha. Done. Yes, done. Already done. Uwian na to. Uwian time. Sis Glory, shout out, Mary Grace. Sis Glory, thank you. Willie Gonzalez, thank you so much. Aray ko, gutom na ako. Wait lang. Gilid ko lang ang aking carton, guys. Kasi wala na. Thank you, guys. Thank you. Salamat sa pagtambay dyan. So, si Juniper pala. Hindi ko ba yun? Sir Dairos, thank you po pag-share ng blessing. God bless. Sir Will, 828, thank you din. Pagpahinga ka na, uwi medyo mainit panahon. Oo nga eh. Thank you so much, Dairos. At Sir Will, 828, thank you so much. Your number one, Dairos, mabuhay ka. It's raining day. Marvic, shout out. Guys, dilikitin ko lang ito. Gutom na ako, makain mo lang. My life is busy. Oh no. Kasama rin yata sa nabili yung kutsilyo. Oh my goodness. Kala ko nasama rin nabili yung kutsilyo ko eh. Dan subscribe Sir Dairos official. Ay, Ate Danmar, maraming salamat po. Ako walang thank you. Maraming beses na ako nag-thank you sa iyo. Baka hindi mo lang narinig. Thank you. Dami na ako nag-beses nag-thank you sa iyo. Sir B-Boy TV, Miguel shout out. B-Boy, Miguel shout out. Salamat Dan. Hehe. Siyempre matik na yan, Kuya B-Boy. Thank you always po. Pe. Yes, kakain lang ako. Nagutom na ang person. Nagutom ang person. Stay lang kayo dyan, guys. Wait a minute. Nasa langit na. Oh. Oh my God. Ikot. Umiikot ba? Wala pa nga eh. Check ko muna. Wala pa akong ulam. Kakain pa lang po ako. Nagutom na ang person. Baka mayroon dito naka lead G. Kayamanan ko. Aray ko, kayamanan. Wala. Mulat man. Solo mo pare ah.
7 viewers, thank you so much. Hindi ka nakakuha ng libre ya? Ay, ibang araw na lang. Sayang. Minsan lang yun. Oh. Kain ako guys. Ating gulay lang. Oo pala, ano pala, hindi ko na makalimutan yan. Yung pinatabi ko, bangot. Hindi ko makalimutan to. Uwi na sana ako eh. Nagugutom ako, kain muna. Kahit na ang ulo. Kain tayo guys. Will, thank you so much Will. Kain. Kairos, kain tayo guys. Sangay Matthew, thank you. Salamat. Sangkay pe, Kuya B-Boy, Team Marvic, Kuya Will, Grits and all. Dairos, hello. Anong ulam sangkay? Bangus? Paksiw. Gutom na ako. Anong oras na kasi? Hindi ka mag-live? Makain ako. Right. Bangus. Wala nang ulam. Ano yan? Isa dyan. Sarap naman yan. Ah, Dairos. Paksiw. Vlog Risco. Miss Matthew and Mommy's World. Hello po. Sabi ni Dairos. Sis Glory, hello. No, Sangkay, I'm at work. Ah. Ingat ka dyan, Sangkay Matthew. Matawil lang po. Pwede yung matawil. Ano ba yun?
Boom kaya B-boy. Hindi ako huli ko po doon. Si ano, langis-langis. Agamit lang pala yun eh. Agamit lang pala yun. Kaulo talaga daw ang pinakakulo. Ang gagawin ko? Check yan. Wala may limit ko. Kamaya kami ng 4-5. Idasi na yun. Kung Friday niya pa binigay sa akin. Ito naman kami magkikita sa akin. So, good diretso na sila doon. Kaya bibili. Ako ko na yung pesa. Saka maraming talaga si Cheche shorts. Anim na blue. Pwede kong kumuha doon. Oo. Pag meron yung shirt, kukuha lang ako padalawa lang. Tapos, teknik ko sa ako yan. Dalawa lang. Pwede naman kumuha doon. Ibig na, umabot sa ako yung happy ako. Bangus po, Ate Maribik. Leros, thank you so much, Leros. Pagkawag kong maabutan sa bayan dito sa Rosya. Hilong-hilo na yan. Ay, nilo-hilo yan si Mark dyan. Ayan, sir. Lancer man. Inspired kay by Kuya B-Boy Aray ko. Ngari na.
Kano ang utang ko, te? Bayaran ko na kay baka umuwi na ako. Kakain na. Ayan, pre. Yung pa yung pre dito. Kamu iwan. Kay ano? Sino ka? Fred Biroji. Ah, kay Helen ako. Kaya ulit eh. Bakit ko lang? Oh. Thank you, guys. Ulam ka na ng ano, baka tuyo. At sa pipe man yan. Salamat din, Mark. Oh. Libre na ako sa kamatis. Mahal ang kamatis ngayon at saka yun. Oo. Ano nga, binibenti ko nga, ang bilis nila eh. Ay, nabili? Nung 25 mabili kanina. Nung bininti ko nga, mabilis eh. Ano, ubos na? Oo. Bye bye boy, thank you. Will, thank you so much, Will. Ubos talaga yun. Tapos si Dairos bumili. Bago yun, si Dairos. Yung Dairos, bago. Bago namin kaibigan. Kaibigan ni ano yun, D-Boy. Walang pamukit yan. Natandaan niya yung tugtog mo, B-Boy Tudas. Sabi niya, boy daw. Mark is born na. He's eating Sir Will. Okay. He's tired. Giving vegetable will. Will, thank you so much, Will. Tuwas lang ako mag-ender. Ano?
Will, oh, si B-Boy daw, oh. Nurse Anton, shout out. Tawa ka man, B-Boy. So, pawala-wala si Bungbong. Ha? Guys, mag-end na ako. Uwi na ako. Thank you so much sa lahat po ng bumili ng aking paninda. Willie to eat at Dairos, thank you so much. Bye-bye. Tipia. Shout out kay Ate Pia. Bye-bye na guys. Thank you so much. I love you all. Oy, Mabi TV, shout out. Mag-end na ako. Salamat. Ano daw?